What is Bogo sort? Based on what I've searched, a Bogo sort is a joke algorithm. And Bogo sort is a sorting algorithm that works based purely on the generate and test paradigm, relying entirely on random chance to succeed. The name Bogo comes from the word bogus, meaning fake, non-genuine, or worthless, which perfectly describes its utility. It is also sometimes known as permutation sort or a stupid sort. Mag-explain ko sa akong code. Gigamit ta og import java.util kaniya siyang asterisk for classes like random and array since magamit kasi ta later on og random and array. Then public class, iyang class name which is simple Bogo sort. Then public static void main string square brackets args. This is our main method. Then nagdeclare ta og variable r short for array with a value of 3 to 1. Then Bogo sort r kani siya method ni siya to sort the array ni. Then mo-proceed ta nga ri static void Bogo sort int r mo ni siya nganhi mo ni siya ang process sa pag-sort later on sa code. I mean sa kaning array nga given or value ng array. Then random new random kani siya ang iyahang rule diri sa code is siya ang randomly siyang mag-shuffle unya kung mag-shuffle na ta sa kaniya. Then while is not sorted array. So later on kung dili pa ganis kung after nato ma-check ang array, if di gani siya sorted mo proceed ta nganhi. So before ta mo proceed nganhi, mga risang ta sa static boolean is sorted int r, this one. So boolean, this is a data type which can be answered by a yes or a no. Is sorted int r. So i-check nato nganhi karon kung ang array nga 3 to 1 is sort ba siya or dili. So to start, we have our outer loop which is we have a for loop, which is n I is equals to 0, I is less than array dot length or minus 1, yes, array dot length minus 1 or array period length minus 1. So atong I may da siya value, given value nga 0, so mag-start sa 0. Then 0, ang I nato diri is 0, so 0 is less than array dot length, which is atong array dot length is 3 since this is 1, 2, 3 tulo sila. Then minus 1, so 3 minus 1 is 2, so 0 ba daw kono is less than 2, so yes, it's yes. So mo proceed na tangari sa if Ri is greater than Ri plus 1. So, wait. Marita. So, Ri nato is 0. Then, Ri plus 1. So, 0 plus 1 is equals to 1. So, atong Ri plus 1 is 1. So, R nato, ato na substitute ang I nato is 0. Then, greater than R. I nato dire is 1. So, ato siyang bilingon karon dire. So, ang atong array, ang value sa atong array is nato given number nga 3 to 1 with an index of 0, 1, 2.
So, ang array na to is 0 man. So, 0 na to diri is 3. So, we have 3 is greater than, then R1 na to is 2. So, muna siya darang 2. So, 2. So, 3 is greater than 2. So, yes. So, since yes naman siya, meaning mo return taog false. So, since mo return man tag false, mo nga rita sa while is not sorted. So, mo proceed ta nga rin sa while is not sorted R. So, for int I is equals to 0, I less than array length, so I na to is 0, then 0 ang I is less than array length na to is 3, dara 3, 1, 2, 3, dara 1, 2, 3, 2, 1, so 1, 2, 3, so 3, so 0 is less than 3, so check. Mo-proceed ta nga rin sa so, nag-declare ta og int j, which is ang value niya is randomly selected from the index of this given value. So, randomly selected man, so mag-select, atong unang i-select is index 2. So, mag-index 2 is 2. Then, after na to, naka-select, mag-proceed nga rin sa temporary and temp, which means ang array, ang current element sa atong array ay is store na to dili temporarily sa temp nga variable. So, atong int temp is equals to array I na to is 0, so ang value sa index 0 is 3. So, ang atong temporary array I is 3. Then next is array I. So, ang atong array I, which is 0, is equals to, ang value niya is ang atong array j, ang value sa atong array j. So, which is, ang value sa atong array j is index 2, dara index 2. So, ang atong quantity index 2, so 1, 0, 1, 2, so 1. So, atong array 0 na karon is 1. Then, atong array j is 2, diba? So, ang iyang value is kung unsay value sa temp. So, ang value sa atong temp is 3. So, atong quantity is 3. So, di ba day? Kaning tawag is mara classic swapping. Kana. So, ang atong from 3 to 1, magiging result nato base delay is 1, 2, 3. Ganong 1, 2, 3 man. So, first is ang atong array 0, index 0 is 1. So, atong ipotangan ni 1. Then, ang atong index 1, since wala man siya appeal diri sa kuan, diri sa duha, sa I and J, so, ang atong buhaton, i-copy ni nato siyang 2 from the previous na value. So, 2. Then, ang atong array J nga 2, which is ang value niya is 3, ang new value niya is 3. So, 3. That's why we have 1, 2, 3. So, nakakuha naman ta sa to first result, which is 1, 2, 3 mo. Increment na po kita, mabalik ta nga rin sa 4. So, int I na to, kaganina is 0. So, karon magiging 1.
1. Then I, which is 1 is less than is less than array length nato nga 3. So 1 is less than 3, so true. This is true. So mo-proceed nga ni sa iyang J. So end J. J is randomly selected index. So mag-select na po tayo random index. So pilion is 0 ta, sige 0. So atong J is 0. After na ito makakuan sa atong value sa J, dito sa temp. So ang atong temp is ang value nga index sa I. So n temp wait. So n temp nato is 1. So ang atong array kasi, ang array ay nato nga value, ang array ay ang I nato is 1 na, di ba? So from here magwanta is 0, 1, 2. So ang 1 nato, ang index 1 nato is ang value is 2. So ang atong temp is 2. Then klaro ba? Then proceed ta nga sa array. Proceed nato dire sa array I, mamuning na value sa tong array I. So ang array I daw ko no, ang iyang value is kung unsa ang atong unsang values index nga gipili sa J. So array na to nga 1 was to, so 0 man ang pipili na tong index, so 1 para 0, 1. Ang value sa tong 0 index diri sa result nga nyo is 1. So atong value sa array 1 nato kanan is 1. Next is atong array J, 0. Sorry, excuse me. So ang atong kuan, ang value na ang base diri sa kuan, ang array J nato, ang value niya is kung unsay value sa temp. So ang value nato sa temp diri sa new is 2. So atong array 0 or J is 2. So ang atong new result is ang index 1 nato is 1. So atong index 1 here is pagkutang natin ang 1. Then ang atong array index 0, ang value niya is 2. So ato siyang ibutang ang 2 diri sa index 0. Ayan. So kabilang ang 3, kaya mo siya diri. So na atong result is 2, 1, and 3. So na naman tayo result, so mag-increment na pod ta. Di man ta mo stop og increment until ta mag-false. So balik na po ta nga sa 4. So for n I, which is equals to from 0 and 1, so magiging 2. So I is less than array length na 3. So ang atong I is equals to 2. Tapos ang atong I is 2 is less than 3 ba daw. So true. So mag-proceed nato sa diri int J. So mag-pick na po ta og another value sa J randomly. Atong value sa J is atong ibutang 1. After na ito makuha og value sa J, mga rin na po ta sa int temp is equals to ang value sa array I
So, ang value sa array I nato nga 2. So, 2 man siya. So, magkuan ta diri. I-have ta sa index of sa result di ay of 1, 0, 1, 2. So, index 2, ang value niya is 3. So, ang atong temp is equals to 3. After ana, magkuha na po ta sa value sa atong array I, which is ang value sa atong array I is kung unsa ang value sa index ni J nga gipili nato. So, array I which is 2 is equals to atong J is 1. So, 0, 1. So, atong value sa index 1 sa J is 1. Then, ang atong array J, ang iyang value is kung unsa ang value sa temp. Temporary na to. So, tara. Array J is equals to temp. So, ang value sa atong temp is 3. So, ang atong array J nga 1 is 3. So, ang atong result na pag nabago is atong 0 index nga to dire ato na i-copy kaya wala man siya i-appeal dire. So, 2. Then, ang atong array 2, array index 2 ngayon is ang value niya is 1. So, butang nato siya dire. Then, ang array nato, ang value niya index 1 is 3. Dire nato ibutang. So, ang atong new value sa array is 2, 3, 1. After ana, mag-increment na po ta. So, balik na po ta nga rin sa for loop. Sa outer loop ngayon. So, int I is equals to, kaganina po man ang atong value sa I, kaya increment man ta. So, karon increment naman po ta. So, ang 2 nato karon magiging 3. So, I is equals to 3. Then, ang iyang condition nga I is less than array length. So, I na to is 3. Sistema daw siya sa array length po na 3. So, 3 is less than 3. So, mag-false naman ta. So, since ang false na ta, di na ta mo-proceed. Dari So, ma-exit na ta ani nga loop. Then, ngarit ta system out print arrays to string R. So, ang atong i-print nga ray, ang kanisya, is kung unsa ang last nga array length diri sa loop. So, ang last na result is 2, 3, 1. So, muna siya ang atong i-print diri. So, kung bali, ma-store na siya sa output. Which is 2, 3, and 1. After na ito, mabutang ang output which is 2, 3, and 1. Mabalik na nga rin sa while. Kaya i-determine na po nato kung ang kantong 2, 3, 1 is sort na ba siya or dili. So, before tayo mo-proceed gani, mo balik ta nga rin sa static boolean is sorted to check if the new array value is sorted or not. So, for int I is equals to 0, I is less than array that length minus 1. So, I is equals to 0, then I is less than array length minus 1. Then, ang value sa I nato is 0, is less than, ang array length nato is 3, minus 1 is equals to 2. So, 0 pa daw is less than 2.
So, true siya. True naman ta. So, mo-proceed ta sa condition niya, which is array I is greater than array I plus 1. So, array value nato or ang value I sa index is 0 is greater than the kuno array. Ang 0 plus 1 is 1. So, 1. So, ikuan nato dire sa atong output, which is ang index 0 niya, ang value niya is 2. So, 2. So, 2 ba daw kuno is greater than index value sa array 1. So, ang index value sa atong array 1 dire is 3. So, is 2 ba daw kuno greater than 3? So, no. So, since no man siya, dili ta maka-return og false. So, mo increment tag usa. Balik. So, hindi ko na pagta atong I. So, nag-increment man ta ang atong 0 ganina nga value sa array I is magiging 1. So, 1 is greater than array 1 plus 1. So, magiging 2. So, 2. So, atong array 1 diri sa output, yung index value is diri. Ang index value ang value sa index 1 is ang 3. So, 3 is greater than index 2 value niya is so 2 ay 0 1 2. So atong array index array and 2 index is 1. So 1. So is 3 greater than 1? So yes man siya. So nag-yes naman ta. So maka-return ta og false. Then maka-return naman tag false. Mo-proceed na tangari sa for loop is for n I is equals to 0. I is less than array length. So I na to is equals to 0. Then yung condition nga ang I, which is 0, is less than ba daw ko no array length. Atong array length is 3. So 0 less than 3. So true. So mo-proceed na nga sa int j. Int j is randomly pick sa index sa recent na to nga ing ani, which is ang katong 231. So randomly pick, so atong itry ang 1, index 1. So na naman tayo j, value sa j, mo proceed ang sa int temp. So, n temp is equals to value sa array I. So, itong array I is 0 automatically. So, atong 0 sa katong recent nga array, which is 231, atong 0 nga array is 2. So, atong temp is 2. Then, next is ang atong array I is equals to kung ano value sa array j, kung ano siya nga value index. So, ang index sa atong array j is 1. So, ang atong kuan dire is 0, 1, so 3. So, ang value na karon sa atong array 0 din siya dapat. I nga 0. So, 3. Then, proceed ta nga sa array j. Ang value sa atong array j is kung unsa ang value sa temp nato. So, ang atong temp is 2. So, ang atong array j is 2. So, ang atong result is array 0 is 3. So, ang kaning 2 magiging 3. Then, atong array j
kung i-substitute nato siya sa value ani is 1. So atong array 1 is equals to 2. So atong array 1 is 0, 1. So atong value na karon dire is 2. Then copy the number 1 lang. So mo ni atong new value sa atong array. After ani mo increment na pud ta. So from here, balik na po tayo dito sa condition. I mean sa for loop. So, ang atong I dire is equals to 1 na kaya increment man ta. Then, ayong condition nga I, which is 1, is less than array length na to nga 3. So, 1 less than 3. So, true. Nga rito sa int j. Mamiling na po ta o bagong value sa atong j. Randomly pick. So, 0, 1, and 2 nga index. So, atong pilion is 2. After na to makapili o value sa j, mo proceed na to sa end temp. Which is, ang value niya is kung unsa ang value sa array I na to. So, ang atong array I is 1. So, ang value sa 1 is from here, 0, 1, so 2. So, ang atong temp is 2. Next is ang atong array 1. Ay na siya dapat. So, gibalyo na nato siya sa kanang value niya sa I, which is 1. So, ang equivalent ni ang value niya is kung unsa ang value sa atong j. Sa atong array j. So, ang value sa atong array j is 2. So, magkonta na ni kung asa diri ang iyang index 2. So, 0, 1, 2. So, atong index 2 sa j is equals to 1. So, ang atong value sa array 1 is 1. Then, ang atong array j nga 2 is equivalent sa kung unsa ang value sa atong temp. So, ang value sa atong temp is 2 man. So, atong ibota, atong array dire is 2. Then, the result, so, array nato nga 0, wala man siya dire sa duha, sa ato lang ibalik og kopya. Then, ang atong array 1 is 1, so magiging 1 siya nganhi. Then, ang array to nato, array index to nato is 2. So, 2. Muna siya karon atong new sort. After, mabalik na punta nga array, mag-increment na punta. So, ang atong I is equals to 1 kaganina maging 2 na karon. Then, yung condition nga I, which is ang 2, is less than ba daw kuno the array length, which is 3. So, 2 less than 3 is true. So, mapresent na punta sa iyang int j. So, mangita na punta value sa j. So, nagtuman ta kaganina sa tong j, mag 0 na punta karon. I-try lang na to. So, 0. The next is sa atong temp or array. So, same process. Temp, ayan, ang value sa temp is kung unsa ang value sa index I. So, atong index I karon is 2. So, 0, 1, 2. So, atong kuan is kani siyang 2. Lawan kita. So, kani siyang 2. So, ang atong temp is 2. Then, array I na to, nga index 2. So, ang iyang equivalent ani is array j. Kung unsa ang value sa array index j. So, atong array j is 0. So, 0, 1, 2. So, atong quantity is 0 man. Ang value niya sa 0, index 0 kay 3. So, mo siya itong value karon sa array 2.
Then, ang atong array J, tas ang iyang value nga 0. Then, kung unsa, asa siya, ang value sa array 0 na to is, kung unsay, kung sa tong 10. So, 2, kung pa siya 2 na to. Then, atong result is, kanaang 2 na to is 3. Index 2 na to is 3. Then, atong index 0 is 2. Then, copy lang ang 1. So, na siya atong new nga array element. Then, mag-increment na po ta. Balik na po ta nga array. So, for int I is equals to 3 na. Then, iyang condition nga I, which is 3, is less than array length na to nga 3. So, 3 less than 3. So, mag-false na to nga array. So, di na tayo ma-proceed dire sa next nga step. So, after mo, gawas na to di ani nga loop. Proceed ta nga ni. So, i-print na niya. I-print na niya ang kaniya 2, 1, 3 as an output. So, output niya is 2, 1, 3. Then, nakakuha naman ta of new value sa atong array. So, mabalik na po tangali sa while. Ato na po siyang i-check kung ang kadtong new value sa array na to is sorted ba siya or not. So, before ta mong array, ito siya i-check nga ni. So, for int I is equals to 0. Then, I is 0 is less than array length minus 1. So, 3 minus 1 is equals to 2. So, 0 less than 2. So, true siya. Kasi ito siyang condition. Iyang array 0 is greater than array 0 plus 1. Which is 1. So, ang new value kaganin sa array is 2, 1, 3. So, 0, index 0, ang value sa index 0 diri is 2. 2. So, 2 is greater than array 1, which is 0, 1. So, ang array 1, ay ang value sa index 1 na to is 1. So, 1. So, 2 is greater than 1. Yes. Yes. So, return false na ta. Return false. Return false na ta. Dinapasinta siya diri sa int. So, for int I is equals to 0, then I, which is 0, is less than array length nga 3. So, 0 less than 3, so 2. So, mo-proceed tangari sa iyang int j. So, int j is equals to, mamaling mag-random ta og pili sa index. So, itong piliin is 2. Then, int temp. So, ang value sa atong temp is kung unsa ang value sa array I. So, array index I, ang value sa atong I is 0. So, 0. 0. So, atong temp is 2. Then, atong array I, nga may value nga 0, ang value niya is kung unsa ang value sa atong array j. Sa atong array j, substitute natin yung value sa j. So, 2. So, index 2. 0, 1, 2. So, 3. Then,
atong array J nga ang value sa J is 2 is equals to kung unsa ang value sa atong temp. So ang value sa atong temp is 2, so 2. We have now the result of, so index 0 maging 3. Then atong index 1 copy lang ni siya 1. Then iyang index 2 may value nga 2. So, this is now the result of sorted array. New sorted array. So, mag-increment na po ta. So, int I is magiging 1. Then, iyang condition nga I, which is 1, is less than array length na 3. So, 1 less than 3, so true. Proceed sa iyang int j. Int j. Randomly pick. So, ibalik lang natin ang 2. So, mag-2 na po ta, true. Then, proceed sa iyang int temp. So, ang temp nito is value sa array I. So, nag-increment na ta ganina. So, ang value sa itong array I mabago pod. So, ang atong array I, which has a value of 1. So, array index 1. Iyang value is 0, 1. So, 1. Then, atong array nga I, which is 1. Iyang value is kung unsa ang value sa atong index J. So, ang value sa atong index J is 2. So, 0, 1, 2. So, 2. So, muna siya atong value sa array 1. Then, atong array J, which is may value nga 2. Ang iyang value ani is kung unsa ang value sa temp. So, 1. So, may result na ta karon nga. So, 0. Kopyahan na natong 3. Then, index 1 na 2. Then, nag-index 2 nga 1. So, muna atong new set of elements sa array. After that, nag-increment na po ta. So, int I is equals to 2. Then, condition niya nga I, which is 2, is less than array length niya nga 3. So, 2 less than 3 is true. So, proceed to sa int j. So, this time, atong pilion 0. So, proceed to sa atong int temp. So, ang atong int temp is equals sa value sa array I na to. Sa atong array I, nga may value nga 2, so index 2 atong bilingon. So 0, 1, 2, so 1. So 1 atong temp. Then atong array I nga 2 is equals to kung ano sa value sa array J. So atong J is 0, so index 0, ang value sa index 0 is 0, so 3. Then atong array J, which is 0, kung ano sa ang temp. Kung ano sa ang value sa temp. So, temp na to is 1. So, pwede na takar makakuan og result nga atong array index 2 is 3. Tapos, atong array index 0 is 1. Kapihon ra ni natong 2. So, muna itong new result. Then, increment na lahat kita. So, int is equals, int I is equals to 3. Then, condition niya nga 3, I is equals, I which is 3, less than, array length niya nga 3. So, 3 less than 3, so false. So, mag-stop ang incrementation, mag-stop ang loop. Then, proceed siya nga i-print niya unsa ang last nga value sa array. So, ang last value sa array is 1, 2, 3. So, 1, 2, 3 man siya. Ibutan na nato siya sa output. Tara. So, 1, 2,
3. So after the ani, mag-proceed na po dadare kay ito na po siyang i-check if ang new value sa atong array is sorted ba siya or not. So, balik tangan hi. So, for int I is equals to 0. Dito na lang. And I is equals to 0. Then, I, which is 0, less than array length na ito nga 3 minus 1 is equals to 2. So, 0 less than 2 is true. So, proceed nga rin sa iyang condition. So, if array I, itong array I, which is 0, is greater than ba kuno sa itong array I, which is 0 plus 1. So, 0 plus 1 is 1. So, atong array 0, index 0. So, dinhi, atong 0 is 1. Then, atong array 1, array index 1, which is 2. So, so 1 is less than, 1 is greater than 2. So, no. No man siya, mag-increment na po ta. Increment ta. So, array, no. So, int I is equals to 1. Then, yan condition na I, which is 1 is less than array length niya nga 3 minus 1, which is 2. So, 1 less than 2. So, true. Proceed to siyang condition. Array I, which is na i-value nga 1. So, proceed to siyang condition, which is if array I, ang I value na is 1, is greater than array I, which is 1 plus 1. So, 1 plus 1, 2. So, at na kan i-substitute. So, array index 1. Ang index 1 na to is 0, 1. So, 2. So, 2 is greater than 1 array index 2. So, ang value sa index 2, 0, 1, 2. So, 3. So, 2 greater than 3? No. The answer is also no. So, ma-increment na lang kita. So, I is equals to 2. Then, yung condition, balik nga, I, which is 2, is less than, array length niya nga 3, minus 1, is equals to 2. So, 2 less than 2. So, mag-false na kita nga di, tungod kay, ano man, less than na man hiya, wa man hiya equal. So, mag-stop na sa loop. So, meaning, ang kani siya nga last nga kuan is sorted na siya. So, mo ni ang atong final, di pa di ay. So, mo ni atong last nga output, sorted naman hiya. So, mag-return na kita true. Then, after naton ma-return true, mabalik kita na kadi. So, i-print na niya ang sorted array plus ang value sa arrays to string arg nga result which is kani. So, ang atong output is sorted array colon 1, 2, 3. So, muna atong final output.